agencies and local media entities to a discussion of issues and initiatives relevant to carrying on amidst the pandemic. Welcome to the Network Briefing News. Ito po inyong lingkod, Secretary Martin Andanar. Alam niyo po mga kababayan, napakadami po nating mga indigenous people na higaw-nood na nakatira po dyan sa Impasug-ong. At marami po sa kanila ay nagsasaka ng mais, meron pong saging, nandyan din po ang kamote. At upang matulungan nga sila, ay puspusan ang pagpapagawa ng LGUs at ang Department of Agriculture, kasama na ang provincial government ng Farm to Market Road. Kasama po natin ngayon ang ating alkalde ng Impasug-ong para sumagot po ng ilang mga katanungan patungkol po sa ating mga IPs dito po sa Impasug-ong. Mayor Anthony Uy, magandang umaga po sa inyo, sir. Magandang umaga po, Sik Martin. Welcome to our municipality of Impasug-ong. Thank you, sir. And speaking of the IPs, alam natin we are celebrating the Indigenous Peoples Month. Now, please tell us where the higaw-nood are living, Mayor. Saan sila nakatira? Gaano sila kalayo dito sa poblasyon natin ngayon? Yes, Sik Martin. First of all, I would like to let you know that the municipality of Impasug-ong is one of the first-class municipalities in the province of Bukidnon. And it has a total land area of 105,000 hectares of 13 regular barangays, and with a total population of 54,000. Then 68% of the population is IPs or higaw-nood. 68%. Na, gaano po ba kalayo ang mga higaw-nood mula dito po sa poblasyon? Nararating po ba ang kanilang mga lugar? Kailangan ba natin gumawa ng mga farm-to-market roads? Mayroon tayong mga barangays na across Tagulon River, Sik. Mayroon tayong barangay Hagpa, barangay Kalabugaw, which is 46 kilometer away from poblasyon. At yung pinakalayo is barangay Bolonay, na may 109 kilometers away from poblasyon. Mm-hmm. At ito po ba ay sementado na? Meron po bang mga lugar na kailangan nating sementuhin? Noon, Secretary Martin, 4 hours yung travel ng mga tao papunta sa kanilang barangay, galing sa poblasyon papunta ng barangay Kalabugaw, Hagpa at saka Bulunay. Pero dahil sa road rehabilitation ng ating Pangulo na pinakamalaking proyekto na naibigay dito sa Impasug-ong, ngayon is mga almost 70% na yung simentado na daan. Hindi na mahirapan yung mga farmers natin o mga tao na mag-travel o mag-transport ng kanilang local products. Okay, so 30% na lang ang kulang. Hindi pa na concrete. So, bukod po sa kalye, itong 30% na kailangan pang gawin ng DPWH, ano po ba ang pwedeng itulong ng pamahalaan para sa mga pangkabuhayan ng ating mga kapwa higaw-nood? So, Sik, ang ginawa po ng national government down to local government, yung sa ating munisipyo, nagbibigay po tayo ng livestock dispersal o yung mga cattle raising, hog raising, at saka native chicken para sa ating mga IPs. At saka mga livelihood programs, mga trainings ng abaka weaving o hinabol. So isa ito sa pinakasikat ngayon yung hinabol, gawa ng mga higaw-nood brothers at sisters natin. So water system para sa 13 barangays. Yung mga higaw-nood din natin is nag-aktibo po sila na nagsuporta ng lahat ng mga programa ng ating Pangulong Duterte, lalo na yung Balik Loob program to end local communist armed conflict. Sik. Ang ating ekonomiya dito po sa Impasug-ong ay agriculture. So largely agricultural ang economy dito. Tapos meron po kayong plano, Mayor, na i-improve yung public market at yung transport system. Now, paikwento po sa amin itong nais yung gawing centralized bagsakan system. Ano po ba ito? You know, Sik, this pandemic has greatly affected the lives of our farmers, lalo na dito sa Impasug-ong. So, yung plano ng munisipyo, ng ating lokal na pamamahala,
is magkaroon ng bagsakan center dito para yung mga high-valued crops ng ating mga farmers na dito na nila ibagsak lahat dito sa ating public market. Nabanggit niyo po yung high-valued crops. Anong mga crops po ba yung talagang tumutubo dito sa inyo at sino po ang bumibili? Ano po yung merkado? Yung mga farmers natin na mga high-valued crops, medyo nahihirapan tayo kasi yung mga buyers is doon pa sa Cagayan de Oro, Cotabato, Davao City, or somewhere else in the Philippines. So medyo mahirap para sa ating mga farmers kung magpapatuloy na ganun. So ang aming kailangan, Sec, is sana mayroon tayong buyer trading dito na sila yung pupunta at saka mabigyan din sila ng sapat na presyo ang ating mga local farmers. So kailangan ng access to the market, sapat na presyo. Ano po ba yung mga gulay na tumutubo? Dito sa Impasug-ong, yung mga high-valued crops natin, meron tayong potato, kamatis, cabbage, broccoli, litos, at marami pang iba. Dito po sa Impasug-ong, bukod sa mga gulay, sa mga high-valued crops ninyo, ay meron din kayong commercial poultry, breeder farms, at meron din po kayong communal cattle ranch. Pag-usapan muna natin itong communal ranch dahil hindi po ito common na mapapahinggan mo sa ibang lugar sa Pilipinas. Communal cattle ranch. Ano po ba ito? UNICEF, our municipality of Impasug-ong is the only municipality in the entire country na mayroong communal ranch. 642 hectares yan, Sek, na pagmamayari ng mga taga-Impasug-ong, resident of Impasug-ong. So sila ay naglalagay sila ng kanilang baka, kalabaw dyan, na magbabayad sila kada taon, mayroong 500 pesos kada taon yung ibabayad nila. Din may malaking tulong din sa ating mga farmers din dyan na naglalagay ng mga livestock nila kasi pag may importante na pangangailangan nila, halimbawa sa hospital, pambayad sa hospital, so kukunin nila yung baka doon, tsaka ibibenta. Yun ang pambayad sa hospital. Isa pa, pag may tuition fees na bababayaran sa edukasyon ng kanilang mga anak, so doon, yun din ang ibabayad nila para sa pantustos sa edukasyon ng kanilang mga anak. So, ibig sabihin, meron po kayong, nabanggit nyo, ilang hektarya? 642 hectares. 642 hectares na pagmamayari ng buong munisipyo. At kung halimbawa ako ay ordinaryong tao lamang sa Impasug-ong at meron akong 2 baka, pero wala akong lupa kung saan pwede ilagay yung baka, ay doon ko iiwan, doon sa communal ranch. Magbabayad ako ng 500 kada baka. Taon. Tapos every year. Tapos aalagaan nyo ng mga cowboy doon. Napakagandang sistema yan. At only in the Philippines siguro yan. Ganitong klaseng sistema. At napakaganda po talaga ng communal ranch na ipinagmamayabang po ng Impasug-ong. Kumusta naman po ang negosyo ng livestock as a whole dito po sa Impasug-ong? So, yun din po yung hinihiling namin sa national government na sana matulungan din yung mga livestock na negosyo ng livestock natin dito sa not only in Impasug-ong but the entire province of Bukidnon, na sana matulungan kami na sakto yung presyo din ng mga livestock natin. Pag-usapan naman natin, Mayor, ang turismo. No? Napakaganda ng mga tourism sites dito sa Impasug-ong. You have so much to offer. Nandyan yung tinatawag na Center for Ecological Development and Recreation o CEDAR. Ito po ay ecotourism site in the heart of Bukidnon. Tayo po ay kayo po ay tinatawag na tribal capital ng Bukidnon and country's finest cowboys, the home of the country's finest cowboys. Please tell us more about these offering ng Impasug-ong. Yes po, gaya ng sinabi ko kanina, yung communal ranch natin na owned by the people of Impasug-ong. Aside from that, meron tayong CEDAR or Center for Ecological and Recreation Center po, area ng ating mga tao. So, yung CEDAR po is
mayroong man-made at saka natural-made na forest. Around 1,700 hectares po yan, yung cedar namin. So, may mga preskong waterfalls dyan na makikita natin sa cedar. So meron kayong 1,000 hectares na 1,700. 1,700 man-made at natural forest, may mga waterfalls. Ito'y pagmamay-ari ng munisipyo din? Co-manage ang LGU ng Department of DENR. DENR. And then you have, oh my God, you have hundreds hundreds of hectares basically for tourism. So more than 1,000 hectares. That's 1.7 plus another 600. Napakadami po. No, talaga namang more than 2,000 hectares of land para lang sa mga turista. So ano po ang inyong ginagawang sistema ngayon dahil of course meron tayong tourism bubble na tinatawag ng Department of Tourism. So paano po nakikipagtulungan ang Impasug-ong ngayon with the Department of Tourism ngayon sa bagong new normal para bumalik na yung mga turista? Yes po, sa ngayon ang interagency task force natin national, nagbibigay sila ng advisory dito sa local. So sa ngayon po, temporarily close po yung mga tourist site natin dito sa Impasug-ong. But sooner, or sana ma-open din to. Na hindi natatagal ma-open din to. Kasi ito po ay nagbigay ng malaking tulong po sa ating mga tao dito, lalo na sa mga may-ari ng mga tourist sites dito sa atin. Kasi nagbibigay din ng livelihood sa kanila. So, mayroon tayo dito, na aside sa communal ranch, cedar, mayroon din tayo dito na Panimahawa Ridge na makikita mo yung sea of clouds. Na-experience mo makikita mo talagang sea of clouds dito. So meron din tayong Camp 44 located at Barangay Buntungon, dubbed as New Zealand in Mindanao. So marami tayong mga hidden waterfalls dito, mga fresh water na pwede nating pasyalan, lalo na sa ating mga turista. Ano po ang panawagan nyo, Mayor, para sa inyo pong mga kababayan sa Impasug-ong, whether they live in Impasug-ong now, o baka nasa Maynila sila, ibang lugar ng Pilipinas, o sila yung OFW sa ibang bansa? So sa mga kababayan natin, not only here in Bukidnon or in Impasug-ong, sa entire country po. So sana palagi tayong mag-ingat, lalo na sa pandemic na to. So ito po ay dapat palakasin natin ang ating loob. So magbalik normal na yung sitwasyon sa pandemya. So try to visit Impasug-ong. Makikita nyo dito yung mga napakagandang, kasi yung Impasug-ong is blessed with natural beauty of environment. So meron abounded with beautiful ridges and mountains po ang Impasug-ong. In fact, last year we are awarded by the Department of Tourism as leading tourism capital in the entire region po, yung municipality of Impasug-ong. So malaking karangalan po yun sa amin, Sik. Maraming salamat, Mayor Anthony Uy, at good luck po sa inyong paikipaglaban sa COVID-19, and of course, ang national government ay nasa likod niyo po. Mabuhay po kayo. Thank you po, Sik. In behalf of the people of Impasug-ong, I would like to extend our heartfelt thanks to Secretary Martin Andanar for giving us this opportunity and making this episode. And thank you so much for visiting our municipality of Impasug-ong, the tribal capital of Bukidnon and home of the country's finest cowboys. Mabuhay din po kayo. Magbuliga koy. Thank you, sir. Magbuliga koy. It's our pleasure to interview you, sir. Magbabalik po ang Network Briefing News. Please don't go away. Sa layuning matulungan ang bawat Pilipinong gustong bumalik sa kani-kanilang probinsya para makapagsimula at doon mamuhay ng maayos, inaprubahan ng Pangulong Rodrigo Duterte ang EO 114, Balik Probinsya, Bagong Pag-asa Program or BP2,
na agad namang tinangkilik ng ating mga kababayan. Na-issue rin po ng ating Presidente Executive Order number 114. Ito po ay yung sa Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program. Ika-20 ng Mayo, nang maihatid sa Leyte ang first batch ng BP2 beneficiaries na kinabibilangan ng 121 ang Leyteanos. Ang Balik Probinsya Program ay pansamantalang suspendido. Ito'y upang bigyang daan ang hatid tulong na kaloob ng pamahalaan sa iba pang mga kababayang naghihintay makauwi sa kanilang mga tahanan. They give way to the more important transportation requirements of OFW, turista, as well as estudyante para mauna sila kasi mas malaki yung pangangailangan para sa kanila to be able to go back already to their provinces. Buo ang loob sa pag-alalay. Sa bawat Pilipino'y patuloy ang paghatid tulong. Pilipino to kababayan natin, tanggapin ninyo and provide for sequestration houses if you want. Di hati tayo sa problema. Total, hindi naman kami nagkulang. Whatever you need, we provide. Kaya ang Pangulong Duterte ay umaasang mas magiging matiwasay ang pagpapatupad at pagtanggap sa programang ito. There's no reason why you should not accept them, especially those who are returning to their homes from doing a work abroad. Kawawa naman kasi. Isang mensahe mula sa Philippine Broadcasting Service. Nagbabalik po ang Network Briefing News. Ngayon naman, tawagin natin si Asik John G. Gonzales from the Office of the Presidential Advisor for the Visayas para bigyan po tayo ng update. Asik John G., may buntag kanimo. Maayong buntag, Sec Martin. Ito yung report ko ngayong umaga. Sec Martin, ang BFAR 6 Provincial Fisheries Office ng Iloilo kasama ang Ahoy LGU at Iloilo State College of Fisheries TIWI Campus implemented the rehabilitation of the mangrove area of Barangay Silagon, Ahoy, Iloilo. Kasama nila ang mga members ng Silagon Fisherfolk Association who will benefit from the 22,500 pieces of bungalon at the 3-hectare mangrove area. Bungalon is one of the native species of mangrove trees. This project is under the Philippine National Aqua Silviculture Program in partnership with BFAR and the Commission of Higher Education. Layunin nito na magkaroon ng mangrove resource, rehabilitation at livelihood provision to help address climate change, food security, and poverty among coastal fisherfolks. Ang BFAR ang nagbigay ng funding para sa proyekto, samantala ang logistics support ay galing sa CHED. Another BFAR project ay ang Balik Sigla sa Ilog at Lawa program na ipinatupad sa Alapasco Lake located at Batad, Iloilo. BFAR Iloilo, the Batad LGU, and the Mapinadayunan Rural Association of Barangay Alapasco implemented a major component of the program of dispersing 40,000 tilapia fingerlings. This will enhance the production of tilapia, isang staple food at main livelihood ng mga residente sa Alapasco. The other component of the project in Alapasco Lake is establishing a brush park by planting fruit-bearing trees in the area. Sec Martin, the Land Transportation Office in Region 7 launched its Serbisyong Malasakit on Wheels. The LTO Malasakit bus brings the agency's service to different areas in Cebu. Pwede silang makarenew ng motor vehicle registration or have their driver's license card printed. Aside from these services, nag-offer din ang LTO ng Mobile Drivers Education Center. The Mobile Drivers Education Center provides driver education to qualified individuals who intend to apply for a student permit. The target student driver are those who could not afford to pay private schools since they are only required to pay 300 pesos. Ang mga local government units ang mag-identify sa mga deserving na mag-undergo sa driver's training. Ang mga nakatapos sa 15-hour 3-day training ay pwede nang kumuha agad ng student permit sa LTO Mobile Pass. LTO 7 recently opened its driver's education center at the LTO Cebu District Office in Cebu City. The launching of the Serbisyong Malasakit on Wheels was held at the City of Naga, Cebu. Around 40 from Naga City were the first batch of student drivers. LTO 7 is also partnering with Cebu Governor Gwen Garcia
upang ma-roll out ang serbisyong malasakit on wheels sa entire province. Other LGUs are also encouraged to partner with LTO7 by providing venue para sa drivers training. This is a welcome project sa mga taga Cebu na due to the lockdown have not yet renewed their motor vehicles registration or have their driver's license card printed. Sec Martin, the efforts to end the local armed conflict and help former rebels continue in Samar Province. Inulunsad ang Livelihood Skills Training Program for the Peace Builders Group of Bukidnon, Samar. Ang Poverty, Livelihood and Employment Cluster ng Samar Provincial Task Force in Ending Local Communist Armed Conflict ang nagpatupad sa proyekto. Ang Peace Builders Group is composed of former rebels and mass-based supporters of the terrorist group from the Communist New People's Army sa Bukidnon, Samar. 65 members of the group ay mag-undergo ng livelihood skills training program kagaya ng electrical installation and maintenance, organic vegetable production, and shielded arc metal welding. Ang makatapos ng training ay makatanggap ng National Certificate Level 2 na magamit sa pag-apply ng local na trabaho o para sa abroad. The cluster, which is led by the Technical Education and Skills Development Authority, Samar Provincial Office, facilitated the program. TESDA has various skills and livelihood programs designed specially for former rebels. Ang mga former rebels nag-surrender noong 2018 following the implementation of the Executive Order No. 70 issued by Mayor President Rodrigo Duterte, institutionalizing the whole-of-nation approach in attaining inclusive and sustainable peace, creating a national task force to end local communist armed conflict, and directing the adoption of a national peace framework. At yan lang po, Sec Martin, ang report ko sa araw na to. Magandang umaga. Dagang salamat, Asek John G. Gonzales. Ang nakaraan sa Laging Handa Docu. Masaya na malungkot ako. Dahil ito talagang Lebanon, second home na po ito eh. Dito nabubuhay yung pamilya ko, dito ako kumukuha ng panggastos sa kanila. Ngayon may repatriation, hindi nag-apply ko para makauwi sa Pilipinas. Sa ngayon, hindi ko pa alam kung paano ako mag-umpisa, pero at least na kasama ko pamilya ko. Andito na po kami sa embassy. Ito na yung mga bus. Ayan mga kasama ko. Ayan, ang dami namin. Papasalamat kami sa Presidente Duterte dahil may mass repatriation. Hello po. Nandito na po ako ngayon sa Pinas. Mabuhay! Mabuhay! Maraming salamat po, Pangulong Duterte, sa inyong tulong sa amin at nakaulit po kami ng maayos. Welcome back to the Philippines. Maligayang pagdating. You are finally home sa inyong bansa. Salamat po. Sa pagpapatuloy ng ating Laging Handa docu-serye, bibisitahin natin ang tinaguriang pinakamalaking quarantine facility sa buong bansa, ang bagong Nayong Pilipino Quarantine Facility sa siyudad ng Parañaque. Mga kababayan, bahagi po ng National Action Plan o NAP ang component ng isolation kung saan sinisigurong may komportableng quarantine facility ang mga asymptomatic at may mild symptoms na COVID-19 patients. Inilunsad din ng gobyerno ang Oplan Kalinga program dahil sa mas mainam pa rin na sa quarantine at treatment facility kaysa home quarantine mananatili ang mga may mild symptoms at asymptomatic para maiwasang mahawa ang inyong mga kamag-anak. Patuloy ang pagtatayo ng mga karagdagang isolation facility para sa dumaraming bilang ng nagkakasakit. Kaya ngayon, inihahandog ng Presidential Communications Operations Office at Office of the Global Media and Public Affairs ang short docu na nagpapakita kung paano nagtutulungan ang gobyerno at pribadong sektor, katuwang ang mga manggagawang nagsasakripisyo rin para mapagtagumpayan ang laban sa COVID-19. Samahan niyo kami sa loob ng mega quarantine facility, ang Nayong Quarantine. Ito po ang totoong kwento.
Sa kalabang hindi nakikita, kailangan tayo ay laging handa. This is not the first facility that we built through bayanihan with the private sector. Mahalaga ang pagkakaisa at bayanihan ng gobyerno at pribadong sektor. Para ito sa kapakanan ng bawat mamamayan. Ako po si JB Arcena. Samahan niyo akong silipin ang pinakamalaking quarantine facility sa loob ng Ngayong Quarantine. Araw-araw pumapasok sa trabaho si Jasper. Taliwas sa mga nakalipas na proyekto, iba ngayon ang kanyang misyon. Welcome to Soler Pagcor Mega Quarantine Facility. This is funded by Asun Group. We had cooperation with Blomberry Cultural Foundation. And also in collaboration ng DPWH, IETF, PCOO, and other government agencies. Isa si Jasper sa daan-daang empleyado na nagtulong-tulong para matapos ang pinakamalaking quarantine facility na ito sa lalong madaling panahon. Kailan nyo ito sinimulan? Start talaga ng construction natin dito is nag-umpisa tayo noong August 1. Okay? Tapos yun, natatapos natin almost, lang siya, 1.5 months. 1.5 months? Yeah. Paano nyo nakumpleto sa isang buwan at kalahati itong napakalaking pasilidad na ito? Alam mo yung siguro sa eagerness na makatulong tayo sa mga kababayan natin na nangangailangan. So, yung mga trabahante natin, kasama ng yung mga engineers o kung sino mang mga nagtatrabaho rito is talagang binigay nila lahat yung effort nila. So, nagkakaroon ng team effort. Kaya kahit dito lang kami nagkita-kita sa ibang mga grupo, pero nagkakaroon ng common denominator na tapusin ng maaga yung project. Okay. So yun ang nagiging driving kwan namin. Yun yung nagka-drive sa inyo? Yeah. Yun yung inspirasyon nyo? Inspirasyon namin. Tama. Kasi nga, parang alam naman natin na lumalaki na yung problema natin sa COVID-19. Kaya para makatulong na rin. So how many workers ang nagtrabaho dito? In total is nasa 200 plus. So nagtatrabaho kami, merong nag-uumpisa sa alas 7, natatapos alas 12 ng gabi. Wow, 24/7 ha? Yes. Walang pahinga? Walang pahinga. Even Sundays, holidays, tuloy-tuloy yung trabaho natin. Iba sa karaniwang quarantine facility kung saan bawal lumabas ang mga pasyente. Dito sa bagong Nayong Pilipino sa Parañaque, pwede silang makapaglakad-lakad. Yan yung mga staff quarters? Itong isang pangatlong door at saka itong itatayo ngayon. Itong pinaka-last. Okay. Ano yun, sir? Ito yung toilet at saka CR ng mga frontliners natin, health workers natin. So, ito yung tinatawag nating clean zone. So, meron tayong tagli 5 cubicle dyan. 5 CR at saka 5 shower. So, sila lang ang pwedeng gumamit dyan. Ito yung staff lounge. Tambayan ng mga health workers natin. Kakain. Dito sila pwedeng kumain. Dito yung parang dining nila. Meron ng mga quarter, yung mga staff quarters, dito na rin sila natutulog. And also the security room, meron na rin sariling quarters. Magkakasama sila? Ito yung sa panlalaki, tapos sa kabilang side yung pambabae. Paano sila? Doon naman iikot sila sa likod. Sir, bakit may visitors lounge tayo? Magiging visitors lounge yan ng mga frontliners. Yung mga different agencies na bibisita rito, kung sakali man, meron silang pagdadaungan, kung anong meeting meron sila.
Hinati ang compound ng facility na ito sa dalawa. Ang clean zone para sa mga walang sakit na medical workers at dirty zone para sa mga pasyente. Ito yung misting tent talaga na pagkagaling dyan, papasok dito, tapos lalabas doon, pupunta ng dirty zone. So dito rin, pwede rin sila dito magbihis na. Oo. So may mga lockers din tayo rito. Ito yung doffing. Doffing niya. Dito magdo-doffing. Misting doffing dito. So dito nagpapalit ng damit. Yes. From galing ka sa, for example, yung medical worker or yung frontliner natin, galing sa facility or sa quarantine facility, kailangan nila magbihis, no? So dito sila magdo-doffing. Yes. Magtatanggal ng mga PPE, mag-disinfect, Yes. no? So dito sa doffing station na to. Ito yung triage natin ng clinic. Ito ang yung bagong pasok, dito nila idadaan. Ito yung clinic na yung sa pasyente. So dito nila i-check. lahat ng mga ipapasok sa quarantine dito idadaan. Dadaan kukunan ng mga records bago ipasok dun sa loob. Ito na yung main tents natin para sa patient. Meron tayong 8 tent dito. Yan na nga. Yung isang tent natin is may capacity na 75 beds bawat isa. Meron tayong 8 tents na ang area is 1,000 square meter. Ang capacity is 75 beds per tent. So all in all, yun na yung 600 natin sa 8 beds, 8 tents na yun. Okay. So kada tent na to, merong 75 cubicles. Yes, sir. And these cubicles are well equipped. Yes, mayroon tayong furnitures, merong mesa, may upuan, may drawer sila, may mga outlet kung kailangan nilang mag-charge ng mga gadgets. Matapos ang 1.5 buwan, formal nang sinimulan ang operasyon ng pinakamalaking quarantine facility sa bansa. We're already drafting the 3rd phase of the National Action Plan. I'm here to profusely thank our partners in the private sector for their continued cooperation in the fight against COVID-19. So on behalf of the President po, thank you to Soler, to Prime, Bloomsbury, Meralco, Maynilad, and of course, thank you to all of you for joining us in this truly momentous and historic. For this largest quarantine, we handle all from admissions, coordination, treatment, and day-to-day activities of the area. We will be working with the One Hospital Command and announcing the availability of the available beds for patients at any given time. We are always put in the front line, and of course, as a doctor, it's an inherent calling in all of us. I think the main drive is really the happiness of being given the opportunity to really serve and maximize whatever potentials that the AFP has given us. Ang importante ngayon is matuto na tayo na mamuhay na mayroong COVID-19. New normal. Para yun, yung new normal na sinasabi nga nila. And ang pinaka-importante dyan is yung minimum health standards. Kasi critical sa response para hindi mabilis kumalat at dumami ng dumami ang mga kaso is yung isolation. Halos 97% ng mga mahahawa sa COVID-19 ay either walang sintomas or mild lang ang sintomas. So, itong mga facility tulad nito, ito ang kinakailangan natin para dun sa mga hindi malubhang magkakasakit. Ito, pwede kang lumabas, no? Pwede kang magpa-araw, pwede kang maglakad-lakad sa labas, may fresh air. Napakalaking bagay nun para sa mental health ng ating mga kababayan na magkakasakit. May itatay pa ba na iba? Marami pa, tuloy-tuloy tayo. I think ang DPWH, ang target is another 7,000 beds all over the country. Ayan, tinan mo yung mga bed. No? Napakaganda. So, parang totoong talaga, no? Hospital. Oo. Diba? So, napakaganda. Ito rin po ay Razon ang nag-donate, sir? Razon Group din ata nag-donate nito. Pero ito lahat pinatayo ng Razon. Yes. Kaya, laki ng pasalamat natin. Kasi, unang-una, walang gastos ng gobyerno. Pangalawa, mabilis.
In fact, ginawa po namin to na maniwala kayo sa 5 weeks, 24/7. In fact, our people were not going home even on Sundays. Isa sa mga naunang tumugon para tumulong si Enrique Quirason, no? Nung inumpisahan po yung mga pasilidad para tugunan yung mga pangangailangan sa COVID, kami po yung nagtaas ng kamay kaagad-agad. Sinabi namin, sasama kami dyan. We remain ready if there are groups or institutions or agencies that are willing to work with us to develop these such facilities, because this is essentially our 9th facility that we built. It's very timely for us to be able to contribute to the fight against COVID-19, and something we're immensely proud to be a part of as well. We stayed here during the whole campaign. We committed very much to the business and our people, and to support our people in coming out and being a part of these important projects. And we certainly, as Jokel said, remain open to continue to contribute and to take on further projects as well here in the Philippines. We have much love for the Filipino people and the positivity that you show against what could be dire circumstances. Remain positive and always smiling, so keep up the attitude. Ito pa lang sa ginagawa mo, napakalaking bagay na nito, sir. Laki na ng tulong na binibigay ninyo sa atin. Anong pakiramdam na nakakatulong ka? Sir, napakasarap sa pakiramdam, napakagaan sa loob. Lalo na pag uuwi ka sa pamilya mo, masabi mo na, yung proyekto ko talagang nakakatulong sa sambayanan para sa gobyerno. Hindi yung talagang nagtatrabaho ka para lang sa pamilya mo, may income ka. May part na yon, pero iba pa rin yung quarantine facility ang ginagawa mo. Talagang proud ka. Sasabihin sa pamilya mo, sa mga anak mo, nak, kami ang nagpatayo dyan. Nagpapasalamat tayo na hindi sila tumitigil, tuloy-tuloy pa rin. Kahit na alam natin na hirap sila dahil walang negosyo. Pero dahil sa pagmamahal na rin sa Pilipinas, walang tigil ang support. Yung pinapakita nila sa atin yung spirit of bayanihan. Napaka-importante talaga ng bayanihan doon. Sa kabila ng hirap ng sitwasyon, marami pa rin ang mas pinipiling lumaban para sa nakararami. Sa mga patuloy na nagbabayanihan para tuluyang makabangon ang bawat isa. At sa bawat Pilipinong inuuna ang kapwa bago ang sarili. Kayo ang mga bagong bayani. Salamat at saludo kami sa inyo.